Ini Anja. Tahu. Thank you.
Ayaw lang po tayo isa. Ito ba? Nanay man eh. Ano ba? Nilalagay niya dito sa table. Yung mga bata, era sa limo ito. Pinya ka man, so ginako yan eh. Pinya ka man. Yes. Hi. Patay na. Bo. How is it? It's good. Akala ko na may kasakari. Patay. Patay na. Patay na. Patay na. Patay. Let's go. Let's go! Tapos tungat. Ito kayo mag-video ko.